Welcome to Load Rewards History Tutorial. Mas pinadali na ang pag-follow up ng inyong mga load rewards. Pero bago ang lahat, download Load Rewards. Manalo ng instant load araw-araw. Available on Google Play today, soon on iOS. Check the link on the description. Step 1. Tap to open the menu. Ito ay nasa upper left. Step 2. Tap Load Rewards History. Step 3. Tap Follow Up. Every 4 hours pwede mag-follow up ng inyong mga panalo. Diba? Sobrang dali na ngayon, Loadi. At kita mo pa kung ilan na ang win records nyo. Download and play Load Rewards today. Napakadaling manalo ng instant load araw-araw. So good luck and enjoy mga Loadi!